DJ Tolets Remix. Sayaw lupit sila. May nakaalala sa akin. This place can save you a lot of money. May harang agad. Sino nakaalala sa akin? OMG. Charibi Tamsak Hos, ayan. Mega love shout out Lalabs Charibi. Thank you so much Lalabs Charibi. Sa iyong patamsak Lalabs, salamat. Ayan, ikaw yung una kong viewers. Good morning. Ayan, good morning Charibi Lalabs. Thank you so much. Marco Agustin Lalab, mega love shoutouts. Tamsak Horse. Ayan. Thank you so much Marco Agustin and Charibi. Harang. Ayan, Lalab, salamat sa iyong paharang. Salamat sa paharang mo dyan, mga Lalabs. Thank you so much. Hello Marco Agustin, mega love shoutout from Charibi. Island Sweet Vlogger Lalab, mega love shoutout. Ayan, thumbs up. Salamat Lalab sa iyong patamsa. Ayan, mega love shoutouts. Mega love shoutout everyone. Ayan, 4 million in the house, mega love shoutout. Thank you so much. Ayan, Island Sweet Vlogger, nagbaba ng kanyang bahay. Island Sweet Vlogger. Patamsak, meron kang premiere Lalabs. Tingnan natin. Premiere. Ayan, si Charibi. May premiere din ba? Sige, patamsakan natin saglit yan. Show how. Are you crazy? Huwag mo siyang isturuin.
Chari B, ayan. Patamsak po yung ating mga lalabs. Premiere, ayan, may premiere si Eileen Sweet Vlogger. May premiere siya mga lalabs. Tamsakan natin. Ang aking likod. Eileen Sweet Vlogger, tamsak na po from Marco Agustin. Ayan. Thank you so much lalab sa patamsak mo, Marco. Ayan, tamsakan natin si Eileen. May tamsak na pala ako dito. Salamat, Marco. Ayan. Manood ka paliparan mo ko tangin. Hoy, Junaski. Gary, Sir Gary, may love shout out po, Sir Gary. Sir Gary, dikitan kita. Sige, salamat. Dikitan kita, ayan. Harang, ayan. Sir Gary, may love shout out. Hindi pala ako nakakapunta sa ilis ni Sir Gary. Wala pa kasi akong time. 5 days. Ayan, Gary, tamsak na dito. Ayan, salamat. Salamat, Sir Gary. Salamat. Maraming salamat sa iyo. Ang palatandaan baw. Ikaw ang tanong sa mga dalangin, binigay ng puso. Ano ba yung kanta ko? Sa aking paglalambing. Chari B, ayan, nagbaba ng bahay, 6 million. Ikaw, Chari B, sunod yung gipin ha. Makatapos kay Eileen Sweet Vlogger. Jake Quick, lalab ni galab shout out. Jake Quick, lalabs. Kumusta ka na, Jake Quick? Ang sarap pa naman yung quick sa Pilipinas, ayan. Jake Quick. Ayan yung aking member, si Palatandaan. Jake Quick. How are you, lalabs? Tamsak. Ayan. Lalabs, salamat sa iyong patamsak. Thank you so much. Thank you. Ayan, patamsak naman po ako sa nakapin mga lalabs. Yung nakapin po, ayan. Eileen Sweet Vlogger mga lalabs, nakapin. Patamsak po sa premiere ng nakapin mga lalabs. Maraming salamat. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Wala kang load. Ha? Wala kang pakinabang. Nakapindan from Jake Quick. Ayan, lalabs Eileen. Dan na sa'yo si Jake Quick lalabs. Jake Quick. Ayan, 8 million in the house. Migalap shoutout, 8 million. Ayan, Gary official vlog, Sir Gary. Ayan, si Sir Gary, lablabin natin yan. Maraming tao rin dyan, maraming ayuda. 7 million in the house. Migalap shoutout, 7 million. Ayan. Lee Song Son Lala, Migalab shoutout Lee Song Son. Eileen Sweet Vlogger, another thumbs up dan. Ayan. From Marco Agustin. Everyone, nice to meet you. Ayan. From Lee Song Son. Migalab shoutout. Lalabs, anong sayo? Ayan. Lee Song Son, thank you so much, Lalabs.
Chari Dan from Jig Quick Quick. Ayan. Chari Dan na sa'yo si Chari. Dan sa'yo si si Jig Quick Quick. Chari Lalabs. Pasuklian na lang Lalabs si Jig Quick Quick. Ang ganda ng pangalan mo, Jig Quick Quick. La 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 la. Ayan, Eileen Sweet Vlogger. Lalabs dito ko sa bahay mo. Royal Club, Division City. Eileen Sweet Vlogger. Ayan. Napaka-sweet. Ayan, nandito ko sa bahay mo, Eileen. Ayan. Tamsak dikit. Eileen Sweet Vlogger mga lalabs. Lablabin natin ang nakapin. Ayan. Thank you so much everyone. Thank you so much. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much everyone. Thank you, thank you, thank you. Chari B, ayan si Chari B nagbaba ng kanyang bahay. Chari B. Sherwin Reyes, mega love shout out. Sherwin Lala, mega love shout out. Thank you so much. Ayan. Sherwin Reyes Lala, thank you. Thank you very much. 8 million dollars, mega love shout out. 8 million, thank you so much. Thank you so much. Oh. OMG. Ah, okay. Okay, thank you, thank you. Ayan. Eileen Sweet Vlogger pang 3 thumbs up dan. Ayan. Thank you so much. Thank you, thank you. Ayan, Eileen Sweet Vlogger lalab, pasuklaan si Marco Agustin. Ayan, thank you so much. 7 million dollars, mega love shout out. 7 million. Ayan. Dan na kayo magtamsak sa nakapin mga lalabs. Ayan. Tingnan natin kung sinong magtamsak. This is General Mobile Sound. Ito pangalawang dikit sa'yo, Eileen Sweet Vlogger. Chari B, ikaw nang sunod lalabs. Chari B. Sherwin Reyes dan from Jig Quick Quick. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Eileen Sweet Vlogger, pangalawang dikit to sa'yo lalabs. Ito ko ulit sa bahay mo, Eileen. Chari B. Eileen Sweet Vlogger. Chari B. Ayan, punta na tayo kay Chari B mga lalabs. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. 8 million. Thank you so much. Palablab naman, idol. Ayan, Sir Gary. Mega love shout out. Meron ka bang premiere? Sir Gary. Oh, OMG. Ang cute naman ng dog mo. Tulog. Aso mo ba to? Mobile Sound. Ayan, Sir Gary Dogs Funny Videos.
Ang daming dog. Wala naman host. Aso mo ba to lahat? Ba't ang dami? Wait. Wait. No, naman tapos na. Mga lalapalablab po yung nakapin, Chari B, ayan. Amas Boy TV, Migalab shout out. Amas Boy, thank you so much lalags. Amas Boy, Migalab shout out. Amas Boy, ayan. Garo official dan from Jack Quick, ayan. Gary official dan. Just for love, tamsak host. Ayun. Migalab shout out lalabs. Just for love. Ayan lalabs, meron ka na pong jacket. Thank you so much. Mga lalabs, palablab po ako sa nakapin, Chari B. Ayan. Salamat na labs sa iyong patamsak. Thank you so much. RR Remix. Just for love, meron ka na pong jacket lalabs. Gary. Pasang may harang ka Sir Gary, nandito ko sa bahay mo. May harang siya. Ayan. Baka makapiright ako. This is the mix of DJ Donuts. Ambot oy. Ayos yung kanta mo. Ambot ka talaga Sir Gary oy. Ay. Palablab host. Sige lalags. Magbaka ng bahay dyan. Kasi hindi ako matagal, may importanteng puntahan po. Sige, baba mo yung bahay mo. Dali, alis ka na ba? Lay ka na lang nagmamadali, quick. Matilagon sa nakapin host. Ayan. Sige lang lalam, sige lang, salamat. Ayan yung aking member mga lalab. Jeng, palablab naman po ako sa mga binababa kong bahay. Ayan. Thank you so much. Quick. Chari B, wait ha. Ibalik kita lalabs after kay ano ha. Kay quick. Ayan. Bigyan ka na ng 5 quick. Oh, wait lang. Baba ko lang yung bahay ni Palatandaan. Ayan, palablab po ako sa kay quick mga lalas. Ayan yung aking member, ang Palatandaan mga lalas. Palablab naman po ako sa mga binababa kong bahay. Ayan, thank you so much. Bloody.
Palablab pa ako sa nakapin. OMG. J-Quick nandito ka pa ba? Dan 5 idol. J-Quick 1.48 ka na idol. Ayan lalas. Sir Gary, thank you so much. Ayan, napakabait talaga ni Sir Gary. Ayan Sir Gary, maraming salamat po Sir Gary. Sir Gary, thank you so much. Ayan yung aking member po si Bloody Coder. Mga lalas, palablam po ako sa mga binababa kong bahay. Maraming salamat. Okay lang yan host, ayuda ko lang sa mga dumikit sa akin. Ayan. Sige po, salamat. Hindi ako nakakapasyal sa'yo Sir Gary minsan kasi busy ako eh. Ano kasi ako, Sir Gary, pauwi na ako ng Pinas. Medyo busy ako, nag-aayos ng aking papel. Ayan. Kaya yung bahay ko dito mataas. Wala akong time mangisda. Maybe next week. Ayan. Saan ako magpamember sa'yo pag nandun sa Pinas. Pag nasa Pinas na si host. Ayan. Marami na tayong time. Bloody Coder Dan. Ayan, salamat po Sir Gary. J-Quick. Wala natin si J-Quick ha. Ito. Si Buddy Julius. Ito ko sa bahay niya, umalis na ata siya. Sana all pauwi na ng Pinas, tigang makabawi na rin. Larry Tamsang, ayan. Padikit please. Road to 1K from Larry. Ayan, tingnan natin yung bahay ni Larry. Larry. Ayan Larry, kalimbangin mo si Gary Official. Ayan, nag-aayuda yan lalas. Dikit mo yung main channel mo dyan sa kanya. Ayan si Sir Gary. Sana yung bahay ni Sir Gary, oy. Sana yung link mo Sir Gary ba? Para madikitan ka niyan. Ayan, kasi road to 1K daw siya. Ayan mga lalabs, isa lang tayong mag-ano ha. Ayan, Just Channel lalabs. Big love shout out. Dan sa nakapin kanina Ailinski. Ayan. Ayan, big love shout out lalabs. Just Channel. Hindi ko pala nakita yung ano mo, sorry. Ayan. Kumakati yung ano ko likod. Ayan, Larry lalabs. Kalimbangin mo si Sir Gary lalabs. Ayan lalabs. Maraming ayuda dyan. Carry Dan 952 sa bahay mo. Larry. Si Larry yan. Sir Gary. Ayan, 10 million na kasing bilab shoutout. Cherry B Dan, another dikit from Marco Agustin. Ayan, thank you so much sa Marco Lalas. Madam Mary Rose, strawberry tamsak Dan, madam. Ayan, salamat po sa iyong patamsak. Maraming salamat po sa patamsak. Madam Mary Rose. Larry Dan. Ayan, Bicolanang Oragon. Mga lalaws yung aking uploads. Ma'am Rose Yahoo, may love shout out. Ayan, 10 million and dollars may love shout out. Oh, Madam Mary Rose. Strawberry. May saltik si Rose. Ayan. Chari Bidan. Ayan. From Just Channel. Mary Rose Strawberry. Ayan ang baba ng bahay. Noon ako ditong Sir Gary, bagong tatlong banana, idikit ko sa'yo. Sir Gary. Ayan, Sir Gary. Undawin ako sa bahay mo, Sir Gary. Erwin Reyes Dan, just for laugh. Ay, bukas pala yung pintuan. Uy. Gary Dan, ayan. Gary, Sir Gary Dan, si Sherwin Lalags. Pasok lang na lang po, Sir Gary. Ang ganda mo, madam. Ayan. Maganda yung tulog ko, Madam Mary Rose. Nung isang beses nag-ilis ako. Para kung sinabunutan. Hindi kasi ako nakatulog nun eh. Nung nakaraan.
mahaba kasi yung tulog ko. Gabi na ako gumising. Ayan. 15 pala akong bago host pero 5 lang madikit ko sa'yo lubat. Sige po to Sir Gary, dikit ko na sa'yo. Bago lang to Sir Gary. Ayan. Ayan, Dogs Funny. Ako to Sir Gary. Si ay, sumasakit yung dyan ko dito sa kay Sir Gary. Oy. Ayan, Sir Gary. Yung sa dugmo, saan ba ito galing itong video na ito? Mga dugmo ba ito? Ayan, Mary Rose Strawberry. Nagbaba ng bahay. Ayan, Channel. Binaba po ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalets. Ayan, si Lee Sung Son. Lee Sung Son nagbawa ng bahay. Marco Dan sa'yo at 42 tamsak sa video mo. Ayan. Ayan, Sir Gary. Paul watch yun lalads. So, Sir Gary. Pangalawang dikit, Sir Gary. Ayan. 10 million in Laos, Miguel Lab, shout out. 10 million. May harang, Sir Gary. Marco Dan sa'yo at 42 tamsak sa video mo. Ayan. Ayan, Marco Agustin Lala. Dan na si Sir Gary. May harang. Mary Rose Strawberry tamsak po. Ayan. From Marco Agustin. Ayan. Thank you so much, Lalab. Sherwin. Ayan. Ayan, Marco Agustin. Thank you so much, Lalabs. And 9 million in the house, Miguel Lab, shout out. And 19 tamsak. Ayan. Chari B. Ayan. Si Chari B, lablabin natin na nagbaba ng kanyang bahay. Chari B. May harang pa si Sir Gary. Lisong Sundan from Sherwin. Ayan. Lisong Sun Lalabs. Kindly return Lalabs to Sherwin Reyes. Ayan. He already connected to your channel. Thank you so much, Lisong Sun. Ayan. Brochito, Sir Brochito, Miguel Lab, shout out. Brochito channel, hi girl. Ayan. Ayan, Jing TV binababa ni Nightbot. Expired na po pala ako. Okay lang yan, Sir Brochito. Ay, okay lang yan, Sir Brochito. Ay. Sherwin Dan sa bahay mo from Gary Official. Ayan. Nangangati tuloy yung likod ko eh. Tamsak na hose. Ay nako. Nangako. Ayan, Sir Gary, nandito uli. Pangalawa na to. Tamsak na hose. Ayan. Ayan, Taihan, Japan, tamsak po, Taihan. Hayaan mo tingnan ko pag naka-hold up. Huwag kang mag-hold up. Masama yan. Taihan, Japan, Lalab, Miguel Lab, shoutout. Meron ka na pong jacket. Ayan. Road to 1K from Larry. Gawin ko ng 40 tamsak mo, TW na. Ayan. Salamat. Chari Dan tamsak from Sherwin Reyes. Ayan, pangalawang nadikit ko, Sir Gary. Ito meron pa uli. Ito pangatlo. Larry Dan tamsak. Ayan, Gary Official Vlog Dan from Brochito channel. Ayan. Gary Official, suklaan lalab si Sir Brochito. Ayan. Sherwin nagbanang by Gary Official Vlogs Dan from Just for Love. Ayan. Just for Love. Taihan, Japan. Ayan, nagbaba ng bahay. Sherwin Reyes nagbaba rin ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Paguhit host. Ilan na ba yung mo Just for Love? Check natin yung bahay mo. Just for Love. Si Carl's TV channel. Wait lang, lalabas. Tapusin ko lang to kay Sir Gary. Pangatlo, Sir Gary. Ayan.
Hindi ko nabakasan yung pangatlo, Sir Gary. Just for laugh, tamsak dating dikit from Marco. Ayan. Wait lang, just for laugh, ha? Ayan, Sir Gary uli. Taihan dan tamsak. Ayan. Marco Agustin dan from Taihan, Japan. Lalabs, thank you so much. Ayan, Sir Gary. Ito pang 5 siguro to. La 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 la. Si Sherwin nagbawa ng bahay. Sherwin. Oh. Ayan, 4 lang talaga nadikit ko sa'yo. Ano, Sir Gary? Please help my WH. From Sherwin Reyes. Sherwin Reyes. Ilan na ba yung WH mo, lalams? Gary official vlog dan po. Ayan. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat. Ay, 44. Taihan, Japan, dan po. Ayan, 2K pa lang, host. 2K pa lang, 2K pa pala yung kulang mo. Sherwin Reyes. Main mo ba yan? Yung Sherwin, di ba? Main channel mo to. Sherwin Reyes. Sige, no problem, Sherwin. Tutulungan kitang mag-play ko yung ano mo, ha? Sherwin Reyes. Ayan, sinort ko yung pangalan mo. Nagpi-play ako kahit hindi ko member. Walang problema yan. Ayan. Ayan, na tayo kay Sir Gary. Mag-pin na tayo ng iba. Dito pa ba si Sir Gary? Sino yung kanina papaguhit? Taihan, Japan. Ilan na ba ito si Taihan, Japan? $884. Taihan, Japan. Sherwin Reyes. Just for laugh. Nandito po, nagtamsak ako sa'yo, alagad ni Gary. Ayan, Sir Gary, maraming salamat po. Binabakit Sir Gary, ha. Ito muna tayo sa sunod, just for laugh. Rosales Villarmino, lalamig love shout out. Ayan, tamsak sa busis mong pangdiyosa ng kagubatan. maganda na sana. Kasi lang pangdiyosa ng kagubatan. Ayan. Taihan, Japan. Ayan, nagbawa ng bahay. Taihan, Japan, thank you. Ilan na ba to si ano, just for love? 3.11k. Yan, nandito ko sa bahay mo, Carl. Inunang dikit, hindi na ako hindi na ako magbakas. Just for laugh. Ang pangalis. Ayan, lalabs, nasa bahay mo ako, just for laugh. Sa pangalawang dikit.
Thailand OTW from Jasper Lap. Ayan, Rosales Villarmino nagbaba ng kanyang bahay. Just for love. Ayan, pangalawang dikit, just for love. May harang ka pala, loves. Ayan, Sir Gary, maraming salamat po, Sir Gary, ha. Huwag kalimutan yung aking member na si Unchannel, mga lalads. Ayan. Thank you so much. Thank you. Ayan. Pinanood ko lang ng 2 minutes just for love para hindi siya masayang. Si Carls. Oh, ikit na yun na to. Taihan Japan 885 dan from alagad ni Gary 6. Ayan. Ayan, Taihan lalabs. Dan sa yung ayuda si Sir Gary lalabs. Maraming salamat. Ayan. Kalimbangin nyo yan si Sir Gary, mga lalabs. Maraming ayuda sa kanyang LS. Salamat alagad. Jovelia lalab, mga love, shout out. Ayan, pangatlong dikit to sa'yo Padikit please from Jubelia. Ayan, thank you so much, lalabs. Bakit ba? Taihan Japan dan from Just for Love. Carls. Salamat Just for Love. Ayan, gumuhit ka na Just for Love, lalabs. Gumuhit ka na, nag-ano ka na 3.12. Kanina 11 lang ayan. Ayan, gumuhit ka na Just for Love. Yan, lipat naman tayo sa iba. Si Chariby kanina. Nandito pa ba si Chariby? Salamat host. Padikit, out muna ko host, time to work na. Sige lalab, salamat Chariby. Ingat ka palagi dyan lalab and God bless. Taihan Japan, lalabs. Taihan yung bahay mo lalabs. Sherwin Reyes, nandito ka pa ba? Punta tayo kay Taihan. Kanta ka, Brochito. Ayan. Sir Brochito, hindi ako pwedeng kumanta dito at may tulog. Ayan. Saka na, darating din yung araw kakanta ko kahit pangit yung boses ko. Kakantahan kita. Ay, Marco Agustin. Ayan, nagbaba ng bahay. Bulong lang. Bulong ba? Pabulong. Taihan lalabs, nasa bahay mo ako lalab, Taihan. Ano ba yung bahay ni Taihan? $886. Kaya nasa bahay mo ako, Taihan. Relaxing neck massage. Bulong lang sabi niya. Sherwin Reyes dan full pack. Ayan, from Rosales Villarmino. Jobelia dan from Taihan Japan. Ayan, Taihan unang dikit. Ang galing palang mag-massage. Ayan. Nandito ko sa bahay mo, Taihan Japan dan po pwede po ba pamasads?
ba yung gusto mong i-massage sa Sir Bruchito? Masakit ba yung katawan mo? Ayan, Taihan. Si Taihan ba is a Filipino or no? I think this one Taihan, Japan is not a Filipino. I think so. Ayan. Tingnan natin. Filipino ata siya. O nga, Pilipino yan. Bakit ano ba i-massage? Red. Tamsak host Red. Mag-live shout out Red. Ayan, Red. Meron ka ng jacket lalabs, Red. Thank you. Lori Pops lalab. Mag-live shout out Lori Pops. Ito pangalawang dikit Taihan. Bruchito channel, salamat po. Pwede naman po, andito ako sa Pinas ngayon. Ayan, nasa Pinas siya. Saan ka lalab sa Pinas, Taihan? Para pwedeng magpamassage. Saan ka sa Pinas lalabs? Sobrang ganda ng kilay mo. Ayan. Thank you. Maganda yung pagkaayos ko ngayon ng kilay ko. Taihan, Japan location po. Ayan. Ayan si Red. Nagbaba ng bahay si Red. Guys, from Sherwin Reyes. Yes, lalab Sherwin. Ayan. Gusto mo rin magpamassage? Saan ba yung location mo? Taihan, Japan. Nang makapamassage tayo sa kanya. Bakasyon lang ako dito. Bulacan ako now. Nasa Bulacan ka. Lori Pops Vlogs. Ayan, nagbaba ng bike. Sa nakapingdan, Taihan lalags. Pabalikan na lang si Red. Ayan. Si Red dan sa'yo lalags. Si Red. OMG, ang haba ng na to. Arang na to. Ayan, nag-90 ka na Thai Japan. 890. Red Dan. Ayan, Red. Dan sa'yo lalabs. Dan si Sherwin. Tingnan ko kung nakadikit yung main channel ko sa'yo. Taihan. Ikaw. Just for laugh, Dan Paul, nakita mo na pala ang Yaki Mix. Akala ko ginisabi. Meron bang Yaki Mix? Ayan, Taihan. Nasuklian na kita sa main channel mo, ha? Ayan, nasa main mo ako. Presyong Japan po ako, ha? Alam, mahal pala yan. Presyong Japan. Wala bang discount? Magkano po per session? Ayan. Magkano raw lalab per session mo? Sabi ni Sir Bruchito channel. Salamat, Red. Taihan, Japan, kapatida, asawa ko sa Bulacan. Ayan. Ayan, dyan pala yung asawa na Sir Bruchito sa sa Bulacan. New Hope, lalab shout out. Sherwin, bahay mo lalabs. Tas sunod kay Sherwin natin si Rosales. Then si Sir Bruchito. Sherwin, ayan. Ayan, Japan, di na ako masakit katawan ko. Hindi na. Kasi mahal. Bruchito channel, nawala daw yung sakit ng katawan niya. Sherwin Reyes, ayan, lamlabin natin po nakapin. Sherwin Reyes, ayan, lamlabin po natin nakapin mga lalabs. Ayan, 45 thumbs up ka na, Ma'am Host, at 5 bahay mo. Ayan. Ayan, salamat po. Sir Gary, thank you so much po, Sir Gary. Ayan. Thank you, host from New Hope TV. Ayan. Lalabing regular ako sa nagpapamassage dati. Ayan.
So ngayon, Sir Bruchito, nawala na yung sakit ng katawan mo. Lori Pops Vlog dan Pulpak, guys, iwasan natin mahabang channel name kasi may Alzheimer disease ako, forget ko iba. May mga YouTube channel kasi na sobrang haba ng pangalan. Ang hirap kaya minsan i-type. Lalo na pag nagbabartir. New Hope, ayan. Nagbaba ng bahay, New Hope. Al, tamsak dan host. Al, migilag host, ganda mong ngumiti, ayan. Thank you so much, Sir Bruchito. Kanina yung kilay ko. Nakakaganda talaga yung laging nakangiti, Sir Bruchito. Kasi nakakapangit naman yung nakasimangot. Ayan. Taihan, Japan. Ayan, nagba ng bahay. Pag kayo yung nakasimangot, meron tayong dalaw. Ayan. Eric Garcia, lalamig shout out. Altes dan tamsak pasok lilang from Sherwin. Ayan. Lalab, thank you so much. Ayan, is nakapin si Sherwin po, lablabin natin mga lalabs. Sherwin Reyes 2.12. So kailangan hindi ka papalamuni. Ang laki na ng bahay mo, Sherwin, hindi ka papalamuni. Nasa 2,000 ka na. Ayan. Eric Dan Tamsak from Sherwin. J-Dog, Miglab, shout out. J-Dog is in the house. Miglab, shout out. Ayan. Sherwin Reyes Dan na nauna ako dumikit sa'yo. Salamat, Lods. Ayan. Alay, nagbaba ng bahay. Hi everyone from J-Dog. Ayan. New Hope TV Dan, New Hope Lalang. Kindly return to Rosales Belarmino. Already connected to your channel. Thank you so much. Ayan. Jeng TV channel, ayan, binababa po ni Nightfoot. Mga lalas. Taihan, Japan, nagbaba ng kanyang bahay. Sir Bruchito, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Okay pa lang WH ko, hindi pamuni. Ayan. Okay lang yan, lalas. Mamuni ka rin. Darating din yung araw, mamuni ka rin. Mas maganda na yung pinaghirapan kaysa madalian, mga lalas. Pwede ka rin bumili ng WH mo kung meron kang pera, Sherwin. Pero huwag kang magmadali kasi ang nagmamadali, madaling matapos. Kailangan pinaghihirapan, ayan. Para masasabi mo, ay, ang galing ko pala. Pag namuni ka na, pag ano ka na, lahat-lahat na sumasahod ka na, ayan. Sabihin mo na lang, ay, ganun pala yun. Taihan, Japan, massage mo ako ba? Ano? Banaan ibigay ko. Banana? Anong banana, Sir Bruchito? Anong klaseng banana yung ibibigay mo? Ayan. 11 million in dawas, Miguel, shout out. Yung ng bananang latundan. Islandski Vlog, tama ka, host. Ayan. Ayan, sub. Ayan, ano, Taihan, Japan, banana daw yung isusukli sa'yo ni Sir Bruchito, yung ibabayad niya. Sherwin Lalams. Tingko kung meron pa akong dinadidikit sa'yo. Ito, dikit na to eh. Kay Sherwin WS na lang yung kulang niya. Yan, mamaya, ano, Sherwin, i-play kita ha. Katapos ng aking LS, walang problema. Taihan, Japan, Dan Pulpak. Ayan. Hello everyone from Mers on the house. On the house. Sherwin Dan full package from Eric. Ayan, Taihan, Japan. Pagpunta ko Bulacan. Ayan. Pagpunta mo ng Bulacan, Sir Bruchito,
wala na dyan si Taihan, nakabalik na ng Japan. Ayan, Mers on the house, may gala shout out. Maradan 492 sa bahay mo, ayan. From Gary Official Mara, pasuklian Mara si Gary, ayan si Sir Gary. Tusok host from TikTok viral, ayan. TikTok viral, may gala shout out lalabs. Host ako, I need 1 million views, just give me. Ano kala alam, may idea ko kung paano mag 1 million yung views mo, Rosales Lalabs. Mag-ano ka, magligo challenge, no panty. Iwan ko lang kung ano, isang araw lang hindi mag-viral yung video mo. Kasi may nakita ko dati, siguro 2 months ago, dumaan lang siya sa newsfeed ko naligo siya sa harap ng bahay nila, yung may ano nga siya palanggana. Tapos pinakita niya sa video niya yung tinanggal niya yung pangbaba niya, yung bra niya, tapos naligo na siya nandun. Hala, meron na siyang views na 3 million. Ligo challenge. Bakat kasi. Ayan, sure yan, lalabs. Yan, viral. Ayan, Sir Gary, pabalik po. Pabalik na po ako ng Japan. Dapat today ang flight ko na move. Sa Sunday kasi palpak ang PCR test ko. Gary Official ang baba ng bahay, Taihan. Ayan. Tamsakdan, Madam Pamela Rose Dragon Fruit. Ashley Lalab shout out. Tusok, thank you sa patusok. Patamsak po, ayan, from Ashley. Ayan, Al, dan tamsak po host from Tikal Amugid. Tikal, kumusta ka na? Na ano ka na ba? Na muni. Madam Love Channel, may shout out. Ayan, Madam Love Channel, Taihan. Dan ulit sa bahay mo from Gary, ayan. TikTok viral ng baba ng kanyang bahay. Miguel shout out Love Channel from Thailand. Out ako host, meron na akong gagawin, duty time na po. Ayan. Sige, Sherwin Lalab, thank you so much Lalab and God bless. Ayan. Love Channel Yahoo, good morning. Mears on the house. Ayan. Nagbaba ng bahay. Tikal Amugid, good morning sa lahat. Garo Bishel, hello Mustang. Ashley Rose TV dan Pulpak. Ayan. Out ko na, ako may call, ako bakas lang po kayo, ayan. Host work time na po ako. Sige na, Sherwin, ingat ka palagi. Sige, Ma'am Mary Rose, Lego challenge ka, abangan ko. Salamat, host, ayan. Diyos mio, perdon. Ako pag gumawa niyan, ala na panti lahat ng hibladok. Doon ko bunutin sa harap nila, tapos open pa ang cave na parang uhaw sa tubig. Baka Madam Rosales, 1 day lang yan. Baka mag 3 million yan, viral. Pa-help mga friends, ayan. Yan si The Great. Pa-help mga friends, guys, hindi agad mabalik, busy lang. Sige lang, Madam Love Channel, nakapin ka na po. The Great, ayun, lalabin po natin yung nakapin, The Great Channel. TikTok, Dan Dikit from Lori Pops, ayan. 590 Ma'am Love Channel from Gary Official, ayan. Yan, maraming salamat po Sir Gary, napakabait. Ayan. Guys, kung hindi agad mabalikan, busy lang, ayan. Okay, nasa work yan si Madam Love Channel. Ayan, Love Channel, sis, Miguel Love shoutout. Grabe naman sila, haha. Thank you all. Rosales Villarmino, thanks po. Ako pa maligo ka. Haha. Baka isang araw pa lang mag 3 million na yan kung ganun ang gagawin mo. Uy, 348 sa'yo, wala ng bakas. Ayan. Ayan, 12 million daw sa love shout out. Mga nalabs, labin po natin yung nakapin. Ayan. Si The Great Channel. Mary Rose, thank you. Ayan. From Love Channel. 12 million daw sa love shout out. Sir Gary, thank you so much. Ayan, Mears in the house. Nagbaba ng bahay. Bruchito Channel, ayoko nga ba?
mamatay sa kasalanan ko pa. Ay, para mag-viral yung video. Ayun, pala-vlog po ako sa nakapin. Ayan. Eric Garcia ng baba ng bahay. Mary Rose Dragon Fruit ng baba ng bahay. Album sa bahay mo from Gary. Ayan. Morning na po, host. Bago lang, maraming salamat po. Lahat ng mga dumikit, maraming salamat po sa inyo. Sobrang support ka sa akin. God bless us. Ayan. Ayan, congrats Tikal Amugid. Congrats Lalabs. Waiting ka na ng yung kailangan mo munang maka $10. Ayan. Tapos pwede ka nang mag-apply ng Google Pin. Ayan. Just for love. Ayan, nababa ng bahay. Tamsakdan, Lalabdan, Tia Miguel, shoutout. Love Channel OTW ang 10 sa bahay ng binabaho mo. Ayan. Dantia Valdez TV, Miguel, shoutout. Lalas. Rosales Belarmino, nagbaba ng Rosales Belarmino, natatawa sa'yo si Burchito. Ayan, Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Love Channel sis, welcome. Ayan, from Mary Rose Dragon Fruit. Ibaba mo daw ulit, Ma'am Love Channel. Ayan, nakapin po siya. Yung binaba ni Ma'am Love Channel. Si The Great Channel. Ayan po, Sir Gary. Gary Official Vlog, Dan Sukli po. Salamat from Al. Ayan. New Hope, nagbaba ng bahay. OTW 10 sa nakapin. Ayan. Ayan, sige sir, Gary, thank you. OTW 10. Ayan, Dantia Valdez, nagbaba ng bahay. Meron ka bang patatamsakan? Larawang Kupas. Magaling palang kumanta to si si Dantia Valdez. Dantia Dandikit. Wow, Gary, salamat uli. Ayan. Nagilis yan si Madam Love Channel, si The Great. Kaso lang saglit lang siya nagilis, pinatay niya na. Wow, Gary, salamat uli. Ayan. Ayan, Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Eric. Na siya, 592. Mahina signal. Ay ganun ba? Ayaw kasi nasa probinsya kasi. Ayan si Al, nagbaba ng bahay. Al. Ang sarap. 348 pa lang pala si Al. Sige, Al, ikaw sunod to kay Love Channel ha. Huwag ka umalis. 348. Highlands Vlog, di ka na support sa live ko. Di ka na support sa live ko. Medyo busy pa kasi pag Sir Brechito. Di ka na support sa live ko. Mag-support ako, ayan. Puntahan kita, medyo busy lang. Ayan, Mary Rose Dragon Fruit. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Payo daw, salamat po. Sige lang, sunod kita kay Love Channel. 97 na siya. Dantia Valdez, Larawang Kupas, Dan Pulpak from Rosales Belarmino. Ayan, Rosales, nagbaba ng bahay. Punta tayo kay Al, baby pa yung bahay. Ayan, baba muna po kita, Madam Love Channel. Ayan si Al. 348 si Al. Nandito ko sa bahay mo, Al. Ayan, dikit ko to sa'yo. Hindi na ako magbakas, Al. Al, ay, Mary Rose Tamsak na dami talaga alagad ni Mary Rose. Ayan. Mary Rose Dragon Fruit, Dan Pulpak, Pasukli, salamat from Mary Rose, from Al. Ayan. Altis Dan from Brochito. Ayan.
Ayan, patamsak si Sir Brochito. Ito ko sa bahay mo, Sir Brochito, tamsakan ko to. Ayan, unang dikit sa'yo, Al. Dansa na kapin, madam. Ayan, lalabs, Al, kalimbangin mo yan si Mary Rose Dragon Fruit. Ayan, love channel. Si Sir Brochito and din si Gary. Ayan, mga nag-DLS yan, lalabs. Brochito Chamin dan pulpak din sa'yo, salamat. Ayan. Dikit na dati pa sa'yo, Mary Rose Nation from Rosales. Dan 13 sa nakapinhos, Ma'am Love Yahoo. Ayan. Ayan, salamat po. Al Entis TV dan pulpak from Just for Love. Tikal amogid, ayan ang baba ng bahay. Tikal amogid, lalangs. Nag-ikot-ikot man, oy. Sunod kita, Sir Brochito, i-pin ko yung ano mo, premiere. Wala pala man Gcash pagbalok ko, host. Huwag mong isipin yan. Syuada. Mary Rose Dragon Fruit, ayan nagbaba ng bahay. Balik, host. Sige lang, ikaw sunod kay Al. Patamsakan ko yung ano mo, premiere. This is General Mobile Sound. Masubo po sagad. Ayan, mega love shoutout, abangers, lalabs. Jonaski, dan si Jonaski Al. Pasuklan na lang, Al. Uy. Al, welcome from Mary Rose Dragon Fruit. Ayan. Al, pasuklan si Jonaski, lalabs. Dan sa'yo. Joy Galakgak. Dan. Ayan. Gary Official. Ayan. Vlog Dan from Rosales. Ayan, Altis. Anim na lang po sa nakapin para mag-ano na siya. Ilan na ba sa nakapin? Mag 60. Jonaski Dan Sukli po, salamat from Al. Ayan. Kuya Pabs, may love shout out. Kuya Pabs. Yan, pangalawang dikit, ano, Al. Kuya Pabs, may love shout out. Maki Party na. Jaa Music TV, may love shout out, lalab Jaa. Mobile Sound. Yung pangalawang dikit, ay pangatlong dikit, ano, Al. Nakalive ka pala, Madam One Day TV. Nakalive pala siya. Ashley Patamsak po. Ayan. May premiere ka, Ashley. Antiabalis TV Dan Sukli po, salamat. Ayan. From Al. Kuya Pabs. Kakainis na naman tong mobile ko. Naghang na naman ang butoy.
Nagang na naman. Ashley Rose TV pasuklidan mas kanina po. Salamat sa nakapin bakay ko. Ayan. Naghang. This is General Mobile Sound. Tamsak host Gary, salamat sa ayuda talaga. Ayan. RR Remix. Lalagjing Migilab shoutout lalabs. Ayan. Jing TV Migilab shoutout lalabs. Madeline Sagario. Ayan. Tamsak host. Ayan Migilab shoutout lalab Jing. Nandito sa ayan nakapin OTW. Ayan. Ayan lalabs tamsakan natin yung nakapin. Ayan. Salamat al OTW. Ayan. Madeline, ayan nagbaba ng bahay si Madeline Sagario. Lablabin natin mga lalabs. Al, pasok lang si Jing on the way sa'yo lalabs. Ayan yung bahay ni Jing o binaba ko. Ayan lalabs, Al, pasok lang na lang si Jing. Ayan yung bahay niya. Ano ba ito? Pulpak sa nakapin ihaw at ayan, pulpak sa nakapin Al. Pasuklaan na lang Al si Jing Channel. Ayan, nasa baba yung bahay niya. Madeline Sagario dan pulpak po pasukli sa nakapin bahay ko. Salamat. Yan mga nalas palablad naman ako sa mga binababa kong bahay. Ayan. Si Bro Ayman. Pasukli po. Ayan. Al, pasukli si Dantia lalabs. Al, pasukli lalabs yung mga dumikit sa'yo. Pasuklian. Salamat. Ayan si Lori Pops nagbaba ng bahay. Lori Pops. Thank you so much Lori Pops. Jing TV dan sukli po sa'yo na nilapag ni host bahay mo. Salamat. Ayan, salamat lalabs. Lori Pops Migalab shout out. Ayan. Ayan yung mga binababa kong bahay. Mga lalas palablab naman po ako. Ayan, Bloody Coder. Si Bloody. Dantia Valdez TV dan sukli na po kanina po. Ayan. May bakas pakicheck po. Salamat. Yan na daw sa'yo. Ano Dantia lalabs? Dan na po sa nakapin pramtikal amugi. Dalag salamat Al. Pasuklian Al yung mga dumikit sa'yo. Ayan si Dantia Valdez dan sa'yo. Si Kuya Pabs dan din sa'yo lalabs Al. Ay. Ayan, pasuklian na lang yung mga dinikitan dumikit sa'yo lalabs. Salamat. La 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 na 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 na. Junaski dating digit. Ayan, salamat lalabs. Hamari may nag shout out. Hamari, ayan.
Hello Cici, ayan, from Hamari Vlogs. Mikasha Lalab Nigalab shout out. Mikasha Kusin Lalas good morning, ayan. Mikasha kagigising mo lang. Nasa work ka. How are you Cici? I am good. Hamari, thank you so much. Thank you so much Lalabs. Mga Lalabs pa, lablab naman ako sa mga binababa kong bahay. Ayan, The Great Channel. Pabs TV Vlog dan Tamsak Dikit. Ayan, from Al. Dating Dikit. Taihan, Japan ang baba ng bahay. Jane TV Dan na po. Ayan, from Tikal. Ayan, The Great Channel. Tikal ang mga baba ng bahay. Dan Tia Valdez. Ayan. From Madeline Sagario. Tamsak my video from Hamari. Ayan. Okay Lalabs, I will tamsak your video. Yan palablab ako kay Jing mga Lalabs. Ilan na ba siya si ano? Sa nakapin po, isa na lang sa nakapin mga Lalabs, isa na lang. Isa na lang po sa nakapin. Ayan. Ito may premiere si Brochito Channel. OTW Taihan, Japan. Ayan. Mga last patamsak ako sa premiere ni Brochito Channel. Ayan, may premiere po si Brochito. Isa na lang po sa nakapin, isa na lang Thailand, Japan Dan. Ayan. Tika lang mo gid nagbaba ng bahay, tamsak my video from Hamari Vlogs. Ano ba yung gagawin ko? Nakalimutan ko. Pabs Dan Sukli from Thailand. Ayan. Ayan, thank you so much. Thailand, Japan. Ayan ang baba ng bahay. Thailand. Thank you so much, Thailand. Tamsak my video please from Hamari. Naghang na uy. Thanks Sir Al. Ayan. Isa na lang sa nakapin. Al and Tis. Baby. Ayan Lalabs, ano ka na? Paru G. Ayan ano ka na Al? Yan na ba si Al? 60. Then patamsakan ko muna yung premiere ni Brochito. Then sunod natin si Jing Channel. Mga Lalab, patamsak pa ako sa nakapin. Ayan yung premiere po ni Brochito. Salamat po. Ayan, Sir James, mga love shout out. Naghang na naman tong mobile ko, kainis. Thailand, Japan, OTW. Ayan.
Eric Garcia dan from Thai Japan. Ayan. Ayan, patamsak po ako sa nakapin mga lalas bro. Chito channel, tikal dan sa bangus ka mo. Ayan. Hindi ka magsukli sa binabakong bahay, tikal wag sa kabila. Dan sa bangus mo, sabi niya. Dito kang magsukli. Sino ba yung binaba mo lalas? Ayan, ano, dyan ka daw magsukli. Tikala mo gid kay Jing sa binaba niya. Ayan. Naghang kasi to. Alagad ko nagsukli hos, nakita ko. Alagad ba? Dantia Valdez, ayan nagbaba ng bahay. Ambot man tong mobile ko, oy, naghahang. Malapit na tatong ma-expired. Ay, kaasar. Nang gigigil ako, sarap iba to yun. Naghahang. Al, nagbaba ng bahay si Al. Dantia Valdez, ayan. Taihan Japan, Dantia Valdez, Dan. Patamsak po ako sa nakapin mga lalabs sa premiere po ni Brochito Channel. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Baton Leyte. This is the mix of DJ Torres. Ayan, Taihan Japan dan pulpak pa from Hamari. Ayan, Taihan nagbaba ng bahay. Ayan, Taihan lalas, pasuklaan na lang si Hamari lalas dan sayo. Ikaw ang bigay ng may kapal. Nawala na naman sila. Salamat sa sukli Hamari Vlog and Health. Ayan. DT is Orkes done to you. Ayan. Migalab shout out. DT is Orkes Lalab. Migalab shout out. Thank you so much. Ano ba to? Sisi, dikitan ng aking member. Ayan. Ano ba yung mali yung basa ko? Nagkaduling-duling na, oy. Yes, itutuloy mo kanta. Ayan. Thanks Al OTW from DTS. Ayan. Thank you so much. Gusto talaga akong kumanta ni Sir Brochito Channel. Ayan yung bahay ni Jing Lalabs. Ayan, lablabin nyo yung binabakong bahay. Sana yung mga binabakong bahay? Umakyat na pala. Sisi, please thumbs up. I will thumbs up your house. Hamari, ayan. Health is wealth, easy English. Ayan. Love you, ayan, love you to Lalabs, thank you. Ayan, Hamari done to you. Kindly return to Jonas Kilalabs. Hamari. Thailand, Japan, Pulpak, Tam shared. Ayan. From Jing TV.
Thank you so much. Ayan. 6 million in the house. Big love shout out. Okay, Junaski, I connect to you. Ayan. Junaski OTW, thank you so much, Hamari. Ayan, may harang-harang. Unsurge TV, mega love shoutout. Unsurge. Mega love shoutout, lalabs. Men, may jacket ka na, Unsurge. Hello, host. Ayan. Hamari vlog, dating dikit from Pubs TV Vlogs. Ayan, si Kuya Pubs, lablabin po natin. Kuya Pubs. Unsurge, meron ka na pong jacket. Thank you so much. Nagahang na naman tong mobile ko, mga lalabs. Oy. Tamsak dikit host from Unsurge. Ano main channel mo to, lalabs? 600. Di nga ako nakadikit yung main ko sa'yo, ha? Naka-main pala ako. Ayan, Madam Love Channel, nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga lalabs. 693 Unsurge. Ayan, sukla na kita, lalabs. Kaya pala ako sa'yo nakadik sukli. Ayan. Ayan, nablabin natin, Love Channel, nagbaba ng bahay. Salamat to sa iyo, nasukla na kita sa main ko. 694 ka na. Mga nalagpatamsak po ako sa sa nakapin. Ayan. Sa premiere po ng nakapin, salamat. Tingnan natin kung ano. Dan tamsak sa nakapin, dating dikit. Ayan, salamat po, Madam Love Channel. Mga nalas patamsak naman pa ako kay Brutsito Channel. Ayan, Love Channel, nagbaba ng bahay. Love Channel. Love Channel, ayan, nagbaba ng bahay. Ay, daming harang, oy. $8 million in down, Miguel Love shout out. 8 million, thank you so much. Ano tayo kay Jing? Nandyan ka pa ba, Jing, lalabs? Patamsakan natin si Jing. Lalabs, maya mga 10:30 MLS ako. Sino hindi busy dyan? Ayan. Ayan, 10:30 yung LS niya, mga lalabs. Yung nakapin. Ayan. Ayan, Love Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Love Channel. Di kita mapigilan, di kita na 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 na. Waray public prank in Medjugorje, may love shoutout host. Ayan, may love shoutout lalabs. Ayan, lalabin natin si Love Channel. Mga lalas palablab po ako sa nakapin. Ayan, Diamond Health Tourist.
Maui, why you're not sleep? Ha? Why not sleep, my boy? My boy, nyanging nyanging. Na na na. Madam Love Channel, ayan. Hello there. Madam Love Channel, yung baby ko kasi gising eh. Ang baby kong makulit. Maui boy, na na na. Na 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 na. Ang baby kong makulit. Yan, Maui, why not sleep ng boy? Yung baby ko mga lalams, hindi pa natutulog. Why not sleep ng oy? Sama ng tingin niya. Madam Love Channel, ayan. Love Channel Pulpak dan from Dantia Valdez. Ayan. What happened to you nang oy? DTS Orkes, ayan, nagbaba ng bahay. DTS. Junaski dan Pulpak from Hamari Vlogs. Ayan, thank you so much Hamari Lalas. Thank you. Hamari Vlogs and Health. Thank you so much. Going dan sa iyo pasukli. Ayan. Going pasukli na lang si Unsurge TV. Ayan. Palablab ako nakapin mga lalabs. Pabs TV Vlog OTW from Hamari Vlogs. Ayan. DTS Orkes dan Kalimbang all sa'yo. Ayan. New upload sa dagat pa view. Shout out sa mga dumikit. Ayan. From Jing TV. Ayan, like, sleep. Lay down. Junaski, dating dikit. Ayan, thank you so much Lala. Thank you. Ayan, Dantia nagbaba ng bahay. Dantia, may galag shoutout. Now we eat. Mukha na naman makulit. Jing pala, ayan Jing. Ayan lalab Jing. Dan sa'yo si Unsurge lalab, pasuklian na lang. Salamat. Kaya pala parang mali eh. Tas ko ngayon pa ako. Maui. What happened? Mamaya, wait. Come here. Ayan, Unsurge. Bahay mo, parang Jing TV. Ayan, main channel din yan lalabs ni Unsurge. Pwede mo lang i-click kung wala siyang link. Pabs TV Vlog already friend. Video watch done. Ayan. Ayan si Madam Love Channel ang baba ng bahay. Madam Love Channel, lablabin natin. Waray Pulpak from DTS Orkes. Ayan, Madam Love Channel. Kung ano yung laglag eh. Yan na kayo sa nakapin mga lalams. Palani di Paraíso. Na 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 na
Love Channel pasukli po from Dantia Valdez. Ayan. Ayan, Madam Love Channel. Dan po si Dante, pasuklian na lang po. Ayan. Ansing, bahay mo daw, Ansing. Ayan. From Jeng TV. Chararan tan tan tararararararan. You are beautiful, Sisi. Thank you so much. Hamari. When you're in your house, Hamari Lalals. Palatandaan dan sa iyo, pasukli naman. Ayan, Unsurge Lalals. Ako muna yung magsukli sa iyo ha. 94, 6 na lang. Ilan na ba to? Unsurge. Ayan, road to 700 ka. Ako na muna magsukli sa iyo, Unsurge ha. Si palatandaan, number ko yan. Okay lang yun, ako na magsukli. 6 na lang yung kulang mo. Mag 700 ka na. Unsurge TV. Yan, dito ko sa bahay mo, Unsurge. Amari. DJ Collins Remix. Malalapalablag po ako sa nakapin. Ayan, Love Channel. Now wait. Unsurge TV dan from Jonaski. Ayan, Unsurge, pasuklian si Jonaski Lalabs. Wow. Turbo ka talaga mga idol kahit kailan. Ha? Wait lang mga lalas, bigyan ko lang ng pagkain yung pusa ko. Nahingi. Dancing with the beat of DJs. DJ Collins Remix. Kamsak, wasak, pasak. Ayan, mega love shoutout Ate Con Cabeles. Ayan. Dan Hamari from DTS. Ayan. 4 million dollars mega love shoutout. Palablab pa ako sa nakapin mga lalabs. Hamari connector, this one Hamari.
Ayan, I connect it to another banana, Mari. DTS Orchestra OTW from Hamar. Ipalablab po ako nakapin mga lalangs. Ayan, Unsurge. Nasa bahay mo ako. Nandito ka pa ba, Unsurge? Unsurge TV. Yan, 5 na lang sa nakapin, 5. Hindi na ako magbakas, Unsurge. Ano palang music? Alpa, tuba. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. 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 Kois Charlie, Milag, shout out. Ayan. Good morning. Good morning po, Kois Charlie. Ayan. Junaski Dan. Ayan. Ayan, 3 na lang sa nakap si si Unsurge pala. Unsurge Dan Pulpak from Jeng TV. Ayan. Yan, isa na lang sa'yo, Unsurge. Yan, guhit ka na. 700 ka na. Ayan, 700 ka na, Unsurge. Mahibaw connection namin. 699, why? Isa na lang pala. Ayan, nag 700 ka na, Unsurge. Grade 7 ka na, lalabs. Shh. DJ Tolets Remix. Sayaw lumit sila. Sayaw muna tayo. Darna. Nakaupo lang tayo, mga lalas.
Sayo muna tayo mga lalas, patalastas. DJ Torres Remix. Chelsea Story ng love shout out. Patalastas nga si Brochito. Diyan puyat siyo energetic. Basta Disco sa Barangay Montilla. Mobile Sounds. Wait lang. This is the mix of DJ Torres. Get ready to party together with Southern Lady Mix DJs. Your next Hamari, just wait. Ayan. Ronan, sumingin shout out. Ayan.
Kapi-kapihos. Yuki Miguelab, shout out. Ayan. Kaya sayaw lang ako, bahala kayo dyan. Ayan. Gari, pangarap mo na namang maging upuan. Ayan. Mas magaling siguro ka gumiling pag nakatayo. Ayan. Matatakpan yung mukha ko. Ayan. Bunson Mobile Sound. Kois Charlie, ayan, baba ng bahay. DJ RR Remix. Makisayaw, makiyata, kasama BMS Boys, the best. Ayan, Nanon Boss, Miguel Abi, shout out. Ayan, lablabin natin yung nakapin. Maya uli mga lalags, patalastas lang yun. Patalastas lang minus yun, maya uli. Magtamsak muna tayo sa nakapin. Ayan. Ay. Tamsak muna tayo sa nakapin mga lalags. Ayan, Ronans Adventure, nagbaba ng bahay, Ronans. Tapsakan na natin yung nakapin mga lalabs. Maya uli sasayaw ako kasi hindi ako pwedeng kumantay, maingay. Maingayan yung kapitbahay. Kaya sasayaw na lang. Ayan, Yukis is done from Ate Corns. Ayan. Yukis is done, si Dantia Lalas, pasuklian na lang, pasuklian, thank you so much. Ayan. Yan si Kois Charlie, nang baba po ng bahay, Kois Charlie. Dantia Valdez TV dan Pulpang. Ayan. Napawisan ako dun eh. Pumapatay ng budol, Miguel Ab, shout out. Ayan. Pumapatay ng budol, thank you. Ayan, dikita nyo si pumapatay ng budol. Who's Papin? Yes, ano, Hamari, you are the next. Ayan. Dan na kayo sa nakapin mga lalags. Ayan, Pubs TV Vlog, nagbaba ng bahay. Yuki support bill all na sa menu. Ayan, Dantia Miss, thank you. Ayan, from Yuki support. Makisayaw, makiyata, kasama BMS Boys, the best. Put your hands in the air, put your hands in the air, put your hands in the air, put your hands in the air. Dantia Miss, thank you. And Dantia Lal, pasuklaan na lang si Yuki Lalabs.
Dantia Valdez TV Dan, answer Dantia Tamsak dating dikit na kita. Ayan. Yan doon tayo sa ano na iba. Come on, let's do it, let's do it. So tayo ulit. This is General Mobile Sound. Ayan, support team Miguel Lab, shout out. Ayan, pwede pa tamsak at iwan ng bakas from support team Miguel Lab, shout out. Ayan, pumapatay ng budol ng baba ng bahay. Ay, 9 million daw, Miguel Lab, shout out. 9 million, thank you so much. Palablab po nakapin mga lalas, pumapatay ng budol OTW from Hamari. Ayan. Ronan's Adventure Dan po pasukli from pumapatay ng budol. Ayan. Ayan, pasuklian na lang ano. Ronan si pumapatay ng budol. Joy Miguel Lab, shout out padikit please from Joy. Ayan. Thank you so much. Ayan si Joy nagbaba ng kanyang bay. Lablabin natin mga lalams. Montilla Mobile Sound. 6 million daw, Miguel Lab, shout out. 6 million, thank you so much. Ayan. Ayan, Dantia Valdez Dan pasukli from pumapatay ng budol. Ate Kun OTW friend from Yuki support. Ayan. Course Charlie ng bawa ng bahay. Bye for now. Ayan. Start mo po akong live pasyal din po kayo guys from Dantia Valdez. Ayan. Ayan mga lalas, thank you so much Dantia Valdez lalas. Ayan, Coys Charlie Miguel Lab, shout out from Ronan's Adventure. Ayan. Ronan's Adventure Dan po pasukli. Ayan. Ronan's pasuklian na lang si pumapatay ng budol lalams. Ate Cons, ayan, nagawa ng bahay si Ate Cons. Ayan, 8 million daw, Miguel Lab, shout out 8 million, thank you so much. Ayan si Ate Cons po nagbawa ng bahay mga lalab. Ate Cons, may prepare si Ate Cons. Ayan, tamsakan natin. Si Ate Cons may premiere. Ayan. I'll connect another one, Banana Hamari. Ayan. This is General Mobile Sound. Guys, sa nakapin mga lalabs, ayan, may ano siya, may premiere. Patamsak pa ako sa premiere ni Ate Cons. Ayan si Kuya Pabs nang baba ng bahay, Kuya Pabs. Ayan, Ate Cons, sabay mo ako, tamsakan ko to lalabs. Paru-paru-chi. Umapatay ng budol dan sokli sa dalawang pusang nag-aaway. Ayan. Iway po. Ed Scarky, Miguel Lab, shout out. Ayan.
Ay, mali pala. Paru-paro G. Basta Southern Lake Mix DJs, makasayaw jud ka. Ayan, UK support, Kois Charlie. Nagbaba ng kanilang mga bahay. J Black. Mega love shoutout lalabs, J Black. Thanks naman Yuki. Ayan, Mama Yuki. MM Yuki. Yan, Kois Charlie nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Ayan, support team nagbaba ng bahay. Salamat po. Ayan. Waray Public Prank TJ Share. New upload. Kois Charlie, ayan ang baba ng bahay si Kois Charlie. Southern Lake Mix DJs. Sir Brochito, ayan. May premiere pala to. Ayan yung nakapin mga lalas, may premiere po yung nakapin. Wait lang Kois Charlie ha. Mga lalas, puntahan natin yung nakapin. Ayan. Yung nakapin po naka-premiere. Ayan. Southern Lake Mix DJs. Ayan. Connie Cabeles dan sa iyo pasukli. Ayan. Yung nakapin po mga lalabs, naka-premiere siya mga lalabs. Support po natin yung nakapin. Ayan. Southern Lake Mix DJs. Yung nakapin po mga lalabs, naka-premiere po yung nakapin. Ayan. Southern Lake Mix DJs.
Wait lang po, binaba kita saglit. Ipin kita uli mamaya. Ayan. Southern Lake Mix DJ. Yung nakapin po mga lalabs, naka premiere. Southern Lake Mix DJ. This is the mix of DJ Donuts. Basta Southern Lake Mix DJs, makasayaw jud ka. Paro pa It's Karski. Ayan, ang baba ng bahay. New Hope TV. Kois Charlie TV Support Team. Ayan. New Hope, mega love shout out. This is the mix of DJ Donuts. Patok Leke DJs. Samira, mega love shout out. Samira. Ayan. Spiritual, mega love shout out. Good morning, host. Ayan. Host, kumusta? Okay lang lalabs. This is the mix of DJ Donuts. New upload. Ayan. Sige lalabs. Panoorin natin yung new upload mo. Montilla Hawaiian Sound.
It's Karki, dikit na kita. Ayan. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Baclaran. Magsito Mega Love shoutout idol. Ayan. Kamu Gapami Samantilla DJ Tony Mobile Sounds. Ayan, support team Mega Love shoutout. Pwede pa thumbs up. Ayan, Unsurge TV dan from Pubs. New upload. Ayan. This is the mix of DJ Dolens. Montilla Mobile Sounds. Sa'yo na. Sa'yo na. Sa'yo na, Dave. Dave. Joy padikit na yan. Unsurge Dan, ayan, from Spiritual Healer. Sa akin ka na. Ayan, Madam Palawan yan, nag-love shoutout. Ayan. Salamat, Bruchito, ingat lagi. Ayan. Nalasayaw na guwaps. Montilla Mobile Sounds. Pwede pa yakap. Ayan. Itamsakan natin yan, madam. Jonggex Dan sa'yo from Unsurge. Tamsakan natin yan, madam. Ayan. This is the mix of DJ
Harley, may love shout out. Ayan. Tamsak host. Southern Later Mix DJ. Ayan, Bicolanong Rabason, may love shout out. Ayan. Kumusta ka na? Kumusta po ang lahat? Ayan. Okay lang po, Bicolana. Ayan. I-tweet Kathleen, may love shout out, lalabs. Montilla Mobile Sound. Pilan di ko siya mapilan. Dan na po sa Ansing. Ayan. Di ko siya mapigilan, di ko siya mapigilan. Ayan, 11 million daw, bigla shoutouts. Ayan, Harl Ray. Nag-love shoutout ng baba ng bahay. Ayan. Palawan niya, nakapit ka na po. Ayan. Siya mapigilan, di ko siya. Pigilan, di ko siya mapigilan. Salamat po sa mga boss. Ayan. Pang 700 for dikit mo ako, Idol Ansing. Ayan. Sherwin, ayan, nababa ng bahay. Sherwin. Bicolanong Rabason. Alpa, tuba, Who's back? Ayan, salamat lalabs. igit everywhere. Tuba, tuba, ne, drink now. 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 Sherwin Reyes, ayan, nababa ng bahay. Drink now. Igit everywhere. Tuba, tuba, ne. Eva, may love shoutout. Tamsak. Ayan. Tuba, sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, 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 tuba. Yakap ko na bahay mo, lalabs. Harley. Ayan. Basta Southern Later Mix DJs. Makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo sa Salamat, Ed Skarky. Ayan, from the Palawanyan. sakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Breathe check.
Bicolanong Rabason, ayan, nagbaba ng bahay. Tamsak Madam Harang, ayan, Manay B. Miguel Love shout out, ayan. Salamat sa patamsak. Manay B, good morning, ayan. Exit muna ako, ate ay, salamat sa support, ate, mag-aasikasuhin lang importante, ayan. Sige po, Kois Charlie, salamat po, God bless, lalabs. Thank you so much, bye. Sige, support, sunod kita kay Palawan yan, ha. Manay B. Sayo muna tayo kunti. Happy birthday, madam. Thank you. Yap ko na bayan mo support team, ayan. Lady Bunny Store, ayan, Miguel Love shout out. Manay B, ay sayo muna tayo, Manay. Padalaw naman po mga Lodi Cake, ayan. Ilan na ba yung bahay mo? 200. Yakap ko na bahay mo, it's Karki. Pasoklan na lang po si Palawan yan. Ayan. Dansa na kapin. Ayan. Itwid Katlin Lalags. Patamsak Premier. Ayan. Itamsakan natin yan. Sherwin Reyes Dan from Lady Bunny Store. Ayan. Mamo, saan ka na nga po? Sa Bicol, Bula po ba? Oo, ano, Bicolano. Taga Bula ako, lalabs. Ito ko sa bahay mo, Bicolano. Ayan. Mamo, saan ka na? Ay, nasaan ako, lalabs? Mag-rides po ako papunta doon soon po. Ayan. Sige, mag-rides ka na. Nandun na ako niyan. Ayan. J Black Pasukle. Ayan. Dan po J Black from Manay Bicol. Ayan.
Yap ko na bahay mo, Sherwin Reyes. Ayan. From the Palawan yan. Kamu Gapamina sa Mantilia, DJ Tolit, Mobile Sounds. Sa bahay mo ako, anong Bicolano? Nag-80 ka na. Abangers, may galab, shoutout pa Pinhos. Balit pa bahay ko. Ayan. Sige, ikaw sunod ko dyan, Harley. Ilan na ba yan? DJ Tolet. Harley. 69. Tapusin ko lang si ano ha, Lalabs, Bicolano. Tas pin kita ha. Ikaw sunod dyan kay Bicolano. Harlan, tamsak dikit sa'yo. Ito dikit ko sa'yo, Bicolano. Pangalawang dikit. Tamsak da Palawan yan. Ayan, from the Manay Bicol. Ed's Carkey. Ayan. Harley, ikaw sunod ha. Wait lang. Dancing with the beat of BLD DJs. DJ Tolet's Remix. Dikit pa sa'yo, ano pangatlo? Bicolanong Rabason. Ayan. Sayawan ng mga lalabs. Ayan. Yan, gawin na natin 85 si ano. Isa na lang sa nakapin. Ayan. Mantilia Mobile Sounds. Pato Naked DJs. Hello, lalabs. Ayan. Harley, baba ka na ng bahay mo. Nasaan ka na? Alpa, tuba. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba ne. Harley, Igit everywhere. Tuba, tuba ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, pasubo po sa gun from Abangers. Ayan. tuba, tuba ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba ne. DJ Tolet's. Ayan, bumalik ako, ma'am. Palawan yan. Anim pala yung skid LS mo. Dan tamsak na po. Ayan. Dan Ed's Carkey from Harley. Ayan. Nasabay mo ko, Harley. Ayan, nasabay mo ko, Harley. Salamat, host. Basta Southern Later Mix DJs.
Layo sa sakit pero ulsa. Wait lang at naharang tayo. Sa sakit pero ulsa. 70. Tuba, tuba, sige tuba, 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 tuba. Ping vlog din sa'yo pasukli. Ayan. Sige, unsearch lalabs. Bakas ka dyan lalabs, magsukli yan. Everywhere. Tuba, tuba, drink now. Higit everywhere. Tuba, tuba, drink now. Higit everywhere. Tuba, tuba, siya tag tuba, oh. Yan ang TW na kape. Niyakap ko na bahay mo lalabs. Sarap ng kopi. Oy. Lady Bannister. Alpa, tuba. DJ Tolets Remix. Sayaw lumit sila. Yan na palawan niya ng baba ng bahay. And then nakapin. W. Junaski. Ayan. DJ Tolets Remix. Nasabay mo ko Harley uli. Hindi ako nagbakas.
Bad Boy Music Lovers, may love shout out. Ayan. Tamsak Hos. May jacket ka na lalabs. Southern Leyte Mix DJ. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Yan, nasa Bay Macaulay Harlot. Unsurge, ayan, nagbaba ng bahay. 75 ka na ano, Harley? Harlich. Get ready to party. Ito pa ako sa bahay mo, Harley. Hello, Anthony. May love shout out, Sir Anthony. Ang ganda-ganda ni Hoss. Ayan, thank you po. Thank you po, Bad Boy Music. Palubat na pala to. Ayan, thank you po. New upload from Anthony. Palablab po nakapin mga lalabs. Ayan, 76 na siya. Yung nakapin po, baby pa yung bahay. New upload from Sir Anthony. Don Mendez, may love shout out. Ayan. Ayan, Don Mendez, may jacket ka na po. Thank you po, thank you. Ayan. Yan, nasa bahay mo pa ako, Halray. Ayan. Tusok Hoss. Ayan. Salamat po, Don Mendez, sa patusok. Ayan, may jacket ka na po. Salamat, lalab, salamat. Ayan, Sir Anthony, tamsakan ko yan, lalabs. Malablab po nakapin, bibi pa yung bahay. Ayan. Salamat, Hoss. Walang anuman, lalabs. Ayan. Ayun, nakapin po mga lalabs. Ilan na ba yung nakapin? Bunson Mobile Sound. $78 na yung nakapin. Ayan. DJ RR Remix. Makisayaw, makihataw, kasama ang EMS
Harley Vlog Dan, ayan. From Don Mendez, Harley Lalabs. Suklian si Don Mendez Dan sa'yo. Ayan pala Blab, nagawa ng kanyang bahay si Don Mendez. Anthony Benetes Dan, ayan, from Harley Vlogs. OTW Don Mendez from Harley, ayan. It with Kathleen Lalabs, big love shout out. Harley Vlog Dan from Pubs TV Vlog. Ayan Harley, suklan mo yung mga dumikit sa'yo Lalabs. Ayan si Kuya Pubs Dan na sa'yo. Si Don Mendez Dan na rin sa'yo Lalabs. Ayan may nag-shoutout, pwede pa tamsak. Ayan si Ed Scark ito eh, ayan. Don Mendez Dan sa'yo, pasukli from Unsurged TV, ayan. Don Mendez Dan, pasukli na lang Lalabs. Ito with Kathleen, ayan. Isa na lang sa nakapin, mag-i-80 na siya mga Lalab, isa na lang. This is General Mobile Sound. Ayan, isa na lang sa nakapin. Nakakagutom naman si si Harlit. Pubs TV Dan from Harley Vlogs. Ayan, Kuya Pubs Dan na si Harley. Montilla Mobile Sound. Don Mendez Dan Pulpak from Bad Boy Music. Ayan. General Mobile Sound.
Si Bad Boy. Baby pala yung bahay mo. 400 pa lang. Don Mendes. Ayan. Ano ba yung nalagay ko? Pops TV Vlog Dan Boss from Don Mendes. Ayan. RR Remix. Mga love shot at pwede patamsa. Kaya Bad Boy. Dito ko sa bahay mo, Bad Boy. Yan na ba yung bahay mo? 413 na yan. Host, paalam duty muna ako, alaga ako, maraming salamat. Sige Lalas, maraming salamat, mag-ingat ka lagi and God bless. Answers TV Dan po from Manay B. Ayan. Magilis ka Manay B, mangisda ako sa'yo. Manay B. Ayan, dito ko sa bahay mo, Bad Boy. Ayan, Bad Boy, unang dikit. Manay house mo, suklian ko muna. Ayan. Ayan, main channel yan ni Manay B. Click mo lang nila, pwede kang mag-go to channel. Nati pala tayong dikit, Bad Boy. Stuck on you. Ito pangalawang dikit, Bad Boy. Bad Boy. Bad Boy Music. Patong Naked DJ. OMG. Yan, J Black, patamsa kay J Black, mga lalans. Salamat mga kapatid. Ayan. Just for love, lalans.
Ayan, J Black. Gawin na natin tong 420. J Black, bad boy pala, bad boy. Natawa ako sa kachat ko, ambot. Manay B, nandito ka pa Manay B, mag-iilis ka ba? Maya-maya mga lalabs, mag-out na ako ha. Tapusin ko na lang to si bad boy. Kasi mga lalabs, 5:02 AM, ayan. Alasin ko na ng madaling araw. Kailangan na natin matulog. Sharing lalabs, thank you. Mag-out na ako lalabs maya-maya. 3 hours lang ako. Tapusin ko lang si bad boy. I-play kita Sherwin na nagpapaplay ka, di ba? Mas ganda ng tambay mo na ako, hatid ko lang si boss ko, ayan. Nagpapaplay ka Sherwin, di ba? This is the mix of DJ Dones. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Parparchi, papaparuparuchi. Parparchi, papaparuparuchi. Parparchi, papaparuparuchi. Parparchi, papaparuparuchi. Basta Southern Laker Mix DJs. Makasayaw jud ka. Balikan ko lang mamaya yung ibang dumikit sa akin. Sige, dikitan kita, ano. Iba pa dikit, please. Ay, Sherwin, di ba nagpapaplay ka sa akin? Play kita lalabsa pagkatapos ng ilis ko.
Don OTW, ayan. Don Tamsang, Montilla Mobile Sound. Ayan mga lalabs, ako yung mag-out na. At Don Mendes lalabs, thank you so much. 3 hours lang ako mga lalabs. Alas 5 na dito ng madaling araw. Kailangan ko ng matulog. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Bato, Leyte. This is the mix of DJ Dones. Manay B. Manay B, mag-out na ako. Magla-live ka ba? Manay. Ay, ang hirap pag kumita ng pera sa FBI. Manay B. Kamu Gapami Samantilla DJ Toyo Mobile Sounds. It's with Kathleen Lalabs, thank you so much. This is the mix of DJ Dones. Ay, ay, ay. Nyam, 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 nyam. Ben, nainis po. Mga lalas, mag-out na po ako. Gawin ko lang palang 20 si ano, bad boy. Manay B. OMG. Bigla akong natulala, Madam Love Channel. Sa Madam Love Channel. By Sis BCI, ayan. Sekretary ni Japinas Vlogger. Lalabs, pa-out na po ako. Ayan, Madam Love Channel, mag-out na po ako. Matutulog na ako, madam. Ayan,
salamat po sekretary ng Japinas vlogger lalabs. Yan, naging 8 pa. Tulog na host. Oo, madam. More night, madam. Good night. Good morning nandito, madam. Sige mga lalabs, ako'y mag-out na. Maraming salamat sa inyong mga support dyan. Ayan. Pagpalain tayo ng Panginoon. Ayan. Saan man tayong sulok ng mundo. God bless us all mga lalabs. Bye-bye. La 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 la. Langit lang. Cyril Vlog. Ayan, Cyril, bigyan kita ng jacket. Malay mo minsan dumalaw ka uli. Ayan, pa-out na ako lalabs. Diyan nakita kita Cyril Vlog 28. Lalab, thank you so much. Pa-out na kasi ako. Next time na lang, Shyrila. Thank you so much, everyone. Pa-out na ako. Bye-bye. Madam Love Channel, thank you. Manay B, Tweet Kathleen. Ayan, bye everyone.